Pag nilalanggam daw po yung underwear, talagang underwear lang. It means diabetic ka. May napanood po kasi ako sa TikTok, nare-reverse daw dok yung diabetes. Totoo po ba yun, dok? Hi guys! Welcome back to my channel. So for this video, inimbitahan ko si Dr. Carol from Makati Medical Center para sagutin yung mga katanungan nyo. Without further ado, let's start! Actually, dok, may mga common myths kasi katulad nito. Totoo daw ba na kapag nagkasugat at humilom, tapos maitim na yung sugat, ibig sabihin po ba nun is diabetic ka na agad? Okay, so ito yung mga patients na hindi pa nila alam kung tumataas yung sugar nila, no? So, nagkasugat sila, tapos ang tagal-tagal gumaling, and then biglang maitim. Kapag ganun yung mga scenario, madalas ay isa ang diabetes na nagiging number one na consideration dyan. Kapag may ganun kami mga pasyente sa clinic, test agad. Pinapatest agad namin yung sugar. Especially kung may mga lahi at kaya may mga ibang risk factors yung patient. Marami talaga na first encounter nila na magpunta sa doctor after magkaroon ng sugat na hindi gumagaling. Minsan, nararamdaman na nila pero hindi pa sila pumupunta. Ano po ba yung mga risk factors, Doc, ng pagkakaroon ng diabetes? Sa ngayon, ang number one na nakikita namin, of course, alam na almost ng lahat yung family history. Okay? So, pag may family history, nagkakaroon ka na ng plus one sa risk. Tapos, yung pangalawa, yung timbang natin. No? So, kapag may mga overweight na tayong mga kakilala, kaibigan, medyo kailangan pagsabihan natin sila kasi nagiging risk factor yon. And of course, pag may mga ibang sakit like high blood o kaya ay mataas ang cholesterol, minsan nga mataas ang uric acid, kapag mga ganyan, kailangan din natin i-test yung possibility na baka tumataas din yung sugar nila. Bigla ako kinabahan to kasi yung timbang ko parang tumataas simula na nag-pandemic. Yan yung sa pandemic na yan, no? Yan yung naging problem natin ngayon. Ang dami kasi naging work from home, mga nakaupo, nawala yung exercise. Bukod sa nag-gain ng weight, yan yung isa sa risk, pagiging sedentary yung lifestyle. Isa pa yan sa nagiging risk factor kung ba't nagda-diabetes. May napanood po kasi ako sa TikTok. Actually, marami pong videos ngayon sa TikTok eh. Naka-curious ako dun sa isa. Nare-reverse daw, Dok, yung diabetes. Totoo po ba yun, Dok? Lagi naman namin sinasabi talaga na once diabetes na talaga, no? Ngayon, yung pag-reverse, meron kasing mga ginagawa ngayon. Let's say, halimbawa, ang nag-push dun sa pasyente maging diabetic ay yung kanyang pagiging obese. Meron kasing tinatawag na metabolic surgery. Inoopera para ma-reach yung ideal weight. May mga nakikita kami mga patient na nawawala yung gamot for diabetes, sort of parang nare-reverse yung kanyang diabetes because of that metabolic surgery. Pero yung halimbawa ay diabetic ka na, nagda-diet ka, nag-exercise ka, hindi mo na kinailangan ng gamot, diabetic pa rin yon pero controlled with diet and exercise. So, Dok, yung parang strict na term sa reversible, applicable lang siya kung merong surgical Siguro, intervention oo, na ginawa sa patient. Parang ganun. Tama ka dyan, Alvin. Surgical na yun. Oo. Yung mga bariatric, yung bedok, mga bariatric surgery. Kaya ang term na namin dyan is metabolic surgery eh. Kasi nga na, almost nare-reverse niya yung metabolic problem. Dami ko natututunan sa'yo, Dok. Dapat nagkukulab tayo lagi. Dapat may part 2 to, Dok, ha? May part 2. Ikaw, Dok, hindi ka ba mahilig sa ano? Sa sweets? Kasi parang weakness ko yun, eh. Yung talaga matatamis. Yung parang sumasakit na yung ipin ko, miss. Eh, ngayon, nag-shift na ako sa mga, ano, dark chocolate. Tinry ko siya. Hindi siya matamis, pero okay lang kaya yun, Dok. Okay. Yung una mong tanong, kung mahilig ako sa matamis, hindi ako mahilig sa matamis. Yung next na tanong mo, yung mga chocolate, kahit dark sila, may sugar yan. So, ang pag-uusapan na lang natin, of course, yung calories. Lagi namin tinuturo yan. Kapag po meron kayong binili, try nyo po basahin yung label and then i-add up nyo kung tama pa ba siya doon sa number of calories na kakainin mo. So, mahalaga talaga, Dok, yung may label, no? Oo. Sana all! Lalo na sa mga relationships. Always check the label. Posible po bang mag-trigger ng heart attack ang biglaang pag-spike ng blood sugar? Biglaang pag-spike. I-qualify natin yon. Yung mga diabetic na hindi controlled,
Ibig sabihin, laging matataas yung sugar nila, no? May tinatawag tayo dun, Alvin, yung ano, yung HbA1c. Yun yung sinasabi natin yung control. So, kung above 7 siya, uncontrolled, tapos matagal na panahon na uncontrolled, tumataas na agad ang risk niya ng mga heart attack. So, baka lang, nung time na yon sobra na siyang tumaas, dun lang niya nakitang, dun siya naka-experience ng chest pain or nag-symptom. Pero, mas madalas na nangyayari, yung na-complain yan, mataas na talaga yung sugar niya. Siguro more than 3 months, hindi na control. Nagkakataon lang, Doc, nang sumakit yung, nagpunta siya sa ER, sumakit yung puso niya, tapos kinuha na ng blood sugar. Mataas. Na-detect na mas, diabetic. Oo, mas tumaas pa. Oo. So ano po ba ang sugar level para masabi na diabetic ang isang tao? Para nabanggit niyo po yung HbA1c, yun po ba yung basis, Doc? Or may mga iba pa po tayong criteria? So yung criteria kasi natin yung, unahin natin yung fasting blood sugar, no? Yung hindi kakain ng 8 hours, tapos magpapakuha ng blood chem. So yung fasting blood sugar, ang normal doon is 99. So hindi na po 100. Kapag naging 126 yan, diabetic na yan, pero dapat dalawang beses at least na above 126. So, hindi tayo agad-agad na parang magsasabi, ay, diabetic ka na. Tapos minsan, nakukuha din natin random. Pumunta sa ospital, o kaya nakikiusyoso ba yung nagpapacheck lang ng sugar. Tapos nakita niya, oops, above 200. Usually, tinatanong namin, anong sintomas? Kung may sintomas, pwede din siyang sabihin diabetic na. Kung may ihinang-ihi, laging uhaw, laging gutom, o kaya yung isa pa, yung 2 hours after eating. Kung above 200 din siya, yan parameter din natin for diabetes. And yung kaninang binanggit natin, yung HbA1c, ang level na magsasabi kung diabetic siya ay 6.5. Kasi ako, radiology resident po ako, madalas ako nakaupo talaga eh. Pero minsan nami-miss ko po mag-exercise eh. Tapos napapansin ko, Dok, lumalaki yung dito ko sa, yung bilbil ko. Kasama ba yun sa mga no, risk factors? Yung bilbil kasi sign niya na overweight na, no? Hindi na pala maganda. Isa sa consideration natin, yung, of course, yung tinatawag natin yung visceral fat, yung pag mas lumalaki ba yung chan, yung abdominal fat. Sinasabi nga namin, tumaba ka na sa braso, tumaba ka na sa hita, wag lang yun sa chan, kasi nagiging risk din yun. Para sa mga viewers, Doc, ano po ba yung insulin? Paano nyo po yun may papaliwanag? Ang insulin kasi, hormone yan, no? Ang hormone po, sila po yung ginagamit natin para tulungan yung katawan natin bumaba ang ating asukal. Now, kapag na-diagnose na diabetic kasi, Alvin, ano na yan eh, 50% na lang ang natitira mong insulin sa katawan. So, pwede yung nawawala at nauubos hanggat hindi nakokontrol yung sugar. So, anong ginagawa ng insulin? Para siyang nagdadala ng asukal mula sa ugat papunta sa muscle, papunta sa fat para mas magamit. So, pag kulang ang insulin mo, ang nangyayari, lahat ng sugar mo nasa dugo. Kaya pag nagpakuha ka ng blood test, ang taas na ng sugar mo dun sa dugo mo. Parang siya yung sasakyan, Doc. Oo. Nung sugar. Sa tagasundo ng sugar. Oo. Manliligaw. Oo, tagasundo. Sabi daw ng matatanda, pag nilalanggam daw po yung underwear, talagang underwear lang. It means diabetic ka. Yes, totoo. Hindi lang totoo tama yung oo, hindi lang yung tama yung matatanda. May basis talaga 'yon. Gawa ng masyadong mataas yung sugar content sa urine. Sugar. After mo mag-umihi, mag-urinate, may natitira talaga. If not do sa toilet bowl, sa undies mo ng mga patient. Pero ibang kwento yata, Doc, yung ano, no? Yung kapag hindi nakapaglaban ng underwear tapos nilalanggam. Ah, medyo ano. Siguro iba kulang na. Sa hygiene na po yata yun. Ligo-ligo rin! Ano pong pwede gawin para bumaba agad yung sugar level? Oh, actually, ito rin pala yung tanong niya. Mahilig kasi ako sa sweets, lalo na yung Coke. Tapos madalas na daw po siyang nahihilo. Tapos may note po, di po siya mahilig uminom ng water kasi wala daw pong lasa. Pero yung Coke daw po may lasa, kaya yun yung iniinom niya. Ano po kayang may advice natin? Ang problem natin kasi sa mga soda, no? Or sweetened beverage, halimbawa yung isang can, may mga 10 tablespoon na yun na sugar eh. So masyadong mataas ang sugar content. Calorie-wise, ang taas na nun. Marami yan. Hindi lang
siya yung gusto, ayaw ng water, gusto yung may lasa. Meron naman yung mga flavored water na mabababa yung sugar. So, baka pwede mag-shift doon o kaya yung mga natural juices. Talaga dok, pag clinician talaga dok, dapat talaga kino-consider po yung nararamdaman ng patient, no? Kasi kunyari ako yung patient tapos pinagbawalan ako ng matatamis na water. Pero may mga doctors naman pala na, okay, sige mag-flavored water ka lang, at least mayroong sugar level yun kesa naman mag-water ka lang. At least mas gagaan po yung loob nila kaysa yung pagbawalan talaga tol. Do's and don'ts po kapag may diabetes. Okay, so pinakamadaling tandaan na lang yung mga do's. So, meron kami sa PSEDM na tinatawag na apat dapat. Yung apat dapat po ay composed of pag-inom ng tamang gamot, exercise, diet, and regular na pagkonsulta sa doktor. Sa mga don'ts naman, ano yung dapat iwasan? Of course, yung kabaliktaran nun. Kailangan talaga careful tayo sa ating diet. Makulit talaga ako sa exercise. 30 minutes lang naman kasi lagi yung hinihingi namin para mag-regular exercise, and then yun pa lang, kayang-kaya naman ng lahat. And then yung pag-inom ng tamang gamot, minsan kasi nagtitipid o kaya ay natatakot, ginagawa every other day yung pag-inom ng gamot, which is hindi naman yun yung recommendation. And yung pagkonsulta sa doktor. Now, hindi lang dun medyo nasama sa apat dapat yung pag-aalaga sa paa. Kanina kasi may question ka, di ba, yung pag nagkasugat sa paa, tapos nanginginim. Hmm. Dapat, kung diabetic ka na, parte na ng buhay mo na bago ka magsuot ng sapatos o kaya bago ka maghubad, kailangan mo chine-check yan kung wala bang foreign body dyan sa sapatos mo na pwede maging dahilan kung ba't ka magkakasakit. Baka yung iba dok naka-curious, ano po ba nangyayari dok? Bakit sila nagkakasugat sa paa tapos hindi gumagaling? Madalas na nangyayari dyan, parte yan ng tinatawag din natin cardiovascular diseases. Yung nagkakaroon na rin ng pagbabara yung mga ugat sa paa. Kapag nagkaroon kasi ng pagbabara yung ating mga ugat sa paa, nagkakaroon tayo ng neuropathy, wala na tayong nararamdaman, hindi mo na alam, meron na palang foreign object na pwede mag-cause ng pressure sa paa, kaya nagkakaroon ng sugat. Marami akong patient, hindi nila nalaman may coin sa sapatos nila, tapos naglakad sila na naglakad ng matagal, nagkaroon ng pressure, nagkaroon ng sugat. Meron po tayong tinatawag na risk scoring, no? Yung Framingham risk scoring or risk assessment. Ito po ay napakahalagang malaman natin lahat kasi nga, ito yung by computation, matetest mo kung in 10 years time, makakaroon ba ako ng problema sa puso. Napakadali po niya, parang checklist lang siya and then i-compute mo. So makikita natin to dun sa website foryoursweetheart.ph. I-input lang ba dok yung values doon tapos sila na magko-compute, yes, yung website na? Oo, tendent sasabihan ka na doon na okay, you have mataas na yung risk mo, and then ano yung mga guide na pwede mong gawin para ma-prevent. Sign po ba ng diabetes ang sobrang mabula na ihi? So isa siyang senyales na tumataas na yung protina. Kapag tumataas ang protina ng ihi, ibig sabihin baka komplikasyon na to ng diabetes, yung tinatawag nating albuminuria. Not necessarily naman automatic kasi minsan baka may infection lang, pero kapag diabetic na at may bula, kailangan i-check natin yung ihi mo kung mataas na talaga yung protein. Pwede rin bang diabetic ang isang payat na tao naman? Yes, remember yung diabetes natin, meron tayong tinatawag na type 1, meron tayong tinatawag na type 2. Ang mga type 1, sila yung mga diabetic na nagkulang na talaga ang insulin or nawala na talaga yung insulin sa katawan. Usually yung mga body frame nila is maliliit, no? Mga payat. Tapos yung mga type 2, madalas yung mga overweight o kaya yung mga obese at saka older age. Pero kung halimbawa ang isang taong overweight ay biglang namayat, kailangan mo din consider na baka ito ay diabetic din, no? Kasi ang pamamayat niya ay dahilan noon ay nawala yung muscle dahil sa sobrang taas ng sugar.
Lagi pong tatandaan, pinapaalala po talaga ito ng PSEDM, no, Philippine Society of Endocrinology, Diabetes and Metabolism. Huwag pong kalilimutan sa pag-aalaga ng diabetes, apat dapat, no? Wastong diet, exercise, pag-inom ng gamot, and of course, pagkonsulta po sa doktor. No, huwag niyong kalimutan yun. May teleconsult na naman ngayon, so hindi na excuse ang hindi pagpapa-check up, no? I-advertise ko na rin ha, yung aming YouTube. Nandun kasi yung aming mga lectures on diabetes. Tapos meron din pong PSEDM Live. Kakatapos ng last Saturday, pero ang topic nun is on osteoporosis. So, pwede po yung balikan. Para sa mga iba pang tips tungkol sa diabetes and cardiovascular diseases, pumunta lang sa website ng campaign. It's foryoursweetheart.ph. For Your Sweetheart is a disease awareness campaign tungkol sa diabetes and cardiovascular disease. This is supported by Boehringer Ingelheim, its partner medical societies, and patient groups.